So guys, sa video ito ay excuse mo na ako sa aking pag-tutorial ngayon, sa aking discuss sa aking pagbabarista. So ang aking i-discuss for today's is yung ating Google AdSense pin. Ayan guys. So laking pasalamat ko na nakuha ko na yung Google AdSense pin ko. Laking pasalamat ko sa mga pamilya ko, sa aking mga supporter dyan, sa aking mga viewers, aking mga subscribers dyan. So nagpasalamat ako sa inyong lahat guys, sa mga tulong nyo, sa mga blessings na ating natanggap sa ating mga pag-YT. So bilang isang YT, karangalan mo tumanggap ng compliment, ayan, tawagin niya ay compliment sa'yo. Yung Google AdSense pin is compliment yan compliment sa'yo yan sa pagbablog mo, sa pag-YouTube mo, sa videos mo, sa mga mga paghihirap mo dyan sa YT mo. So yan yung tinatawag na compliment sa'yo yan. So ayan, at least nabigyan ka ng atensyon ni YT, na bigyan ka ng pagkakataon na magpapatuloy pa sa mga sumusunod na mga buwan, taon. Yan. Kung papalarin ka ay sumasahod ka din, di ba? Kung papalarin ka ay makasahod ka. So yun guys, yung purpose doon sa ating Google AdSense pin, para ganahan kang discuss ng videos mo, ganahan kang mag-tutorial, ganahan kang maggawa ng mga videos mo dahil may compliment. Yan, compliment kung tawagin. So ayan guys, yung ating Google AdSense pins dumating na, at yan nga yun siya, at andito na siya. Yan, tingnan nyo, yan na yun siya guys, ang ating AdSense pin. Ayan, yan na yung ating compliment sa ating YT. So laking pasalamat ko talaga na na-achieve ko na yan, kasi ang sunod niyan ay bank account na lang. So hindi na ganun mahirap, hindi na ganong mag-iisip ka pa, hindi na ganun maiisip na ganyan yung iisipin mo pang matagal-tagal yan. Ang aking AdSense pin hindi pa dumating, ganyan. So hindi ka na mag-isip ng ganun pa. So salamat talaga at dumating na siya, at ayan na yun. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Ayan, pag-uusapan natin ngayon guys ang aking Google AdSense pin. Ayan, sa wakas guys, yung inaantay ko na Google AdSense pin ko ay dumating na, at ito na siya. Ayan, ito na siya, yung ating Google AdSense pin. Dumating na rin siya sa wakas. Salamat sa ating mga kaibigan dyan na sumusuporta, na mga palaging nanonood sa ating video. Salamat sa inyo lahat dyan. At sa ating kay YT, salamat at dumating na rin ang aking Google AdSense pin. So I'm happy now na hindi binigo ni YT ang aking AdSense pin sa pagbigay sa akin, kasi ang iba dyan guys, ang iba dyan, grabe, ang tagal na nag-antay sa AdSense pin, naghihirap sila dahil sa AdSense pin, hindi sila pag-focus sa kanilang mga content dahil nga dyan sa AdSense pin. So hopefully sa akin naman ay okay na, at ito siya ang aking AdSense pin. Magandang ating araw ngayon, kasi dumating siya nung kahapon ba yun, ng gabi sa Pilipinas. Yung kapatid ko, yung pamilya ko ang nakakuha doon, na-address sa aking pamilya. So guys,
salamat sa inyong lahat. Salamat sa mga sumusuporta dyan. At ako ay makapag-focus na rin sa aking mga pagbablog, pag-content kasi dumating na rin sa akin si AdSense Pin. So nagpapasalamat ako sa aking mga pamilya sa Pilipinas na doon ko in-address nila, natapuhan nila. So yan lang muna ang ating ngayon content, ang aking Google AdSense Pin. So kayo guys dyan, yung mga hindi pa dumating yung mga AdSense pins nyo ay tiis-tiis lang muna. So antay-antay lang muna kasi ang AdSense pin ko dumating siya October 20 siya nag-email si YT, October 20. So dumating siya noong nakarang araw, isang araw lang doon sa Pilipinas. Siya 1 month and 9 days. 1 month and 9 days yung yung pag-aantay ko sa sa AdSense pin ko, pero akala ko nga hindi darating ng maaga kasi yung iba 3 months, minsan nga iba 5 months, iba matagal pa. So akala ko sa akin hindi darating kasi mag-isang buwan na mahigit. So happy ako na dumating siya, within 1 month and 9 days lang dumating. So makapagpatuloy ako ng pag-focus sa aking pag-content, sa aking tutorial, sa aking pagbabarista rito. So magagawa ko na ng mga magandang video itong itong pag-tutorial ko sa pagbabarista. So yan lang guys ang ating videos for today, for my vlogs for today. So thank you so much sa inyong lahat, sa mga nanonood dyan. Thank you so much. Thank you sa inyong lahat. Salamat. Everybody make some